Hello guys! Welcome again to my channel. And into this video guys, gagawa na naman tayo ng another tutorial. So itong video na tutorial na to, sana po is makatulong po sa atin mga kababayan. So ngayong pandemic guys, nagiging uso na po sa atin ngayon ang mga online. So di ba? Nag-shopping tayo through online, nag-grocery tayo through online. So yung mga pumapag-ibig nga din, nagiging uso din ang online, di ba? So, di ba? Yung ating mga love life, online na din. Online na online. And into this video, guys, hindi po tayo mag-uusap ng tungkol sa ating love life, kundi pag-uusapan po natin, guys, ang kung paano makapag-apply ng passport through online. So, just stay tuned lang po, guys, para ipapakita ko sa inyo kung paano at tingnan nyo lang po sa description guys, ilalagay ko po yung link po ng online passport application sa ating description. So, ayan, at kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe sa channel, kung mag-subscribe ka na and hit the notification bell para magiging updated ka sa mga coming videos natin in the future. And of course, kung mayroon ka matutunan sa video na to, don't forget to like and share my video para makatulong din tayo sa ating mga kapwa, mga kababayan nating OFW. Guys, huwag po natin kalimutan na bago po tayo mag-apply through online sa passport application, kailangan po natin makakuha ng online appointment. So, ang online appointment po guys, kung ipapakita ko po sa inyo kung paano po tayo makakuha ng online appointment. And then after that guys, pag mayroon na tayong online appointment, saka tayo mag-apply ng passport form application. So, at kailangan po, kung ano po yung ilagay natin sa ating form application sa passport, kailangan po correct po yung spelling, and then lahat po ng information na ating ilalagay is tama po. Kasi po magiging affected po yung ating passport kung ano yung ating nilalagay sa ating information sheet. So, just stay tuned. So, bago po tayo magpunta sa website po ng Philippine Embassy guys. So, dito po, pinapakita po ko dito po tayo sa VFS guys. So, ayan, makikita po natin social distancing. Dito po tayo magbabayad sa e-passport renewal. So, ayan po mga kababayan tayo guys. So, shout out po sa lahat ng ating mga kababayan. So, ayan po, dito po tayo magpipictorial. Ayan, andito sa e-passport renewal center, BFS. So, BFS Global dito sa Riyadh, Saudi Arabia. So, dito po tayo ngayon, guys. So, pinapakita ko lang po to sa inyo, guys, para po makakuha po kayo. Say hi to my vlog. Ayan, kaibigan. Ayan. Anong pangalan mo? Stephanie. I-shout out mo naman yung family mo. Hello, sila yan, family, mama, papa. Ayan. So, na-meet po kayo. So, dito po kami sa BFS, nag-renew po kami ng passport. Ako po ay tapos na, nag-payment at picture siya. Naghihintay sa kanyang pictorial. So, andito po yung ating mga kababayan. So, ayan po. Bye-bye! So, ayan, nakikita nyo guys, magpunta na tayo sa kanilang website guys, sa Philippine Embassy. So, ayan po, Philippine example Embassy? lang po itong sa akin guys. Philippine Embassy Riyadh, kasi nasa Riyadh po tayo guys. So, punta lang po tayo dito. And then, i-click po natin yung kanilang website. So, ito po yung website. So, i-click lang po natin yan. At ito na po yung makikita natin, Republic of the Philippines, Embassy of the Philippines, Riyadh, Saudi Arabia. So, ayan po, ito po yung ating makikita. And then, dito po, makikita po natin yung online appointment. So, i-click lang po natin yan. And then, after that, so, napunta na po tayo dito. Your guidelines on Corona. So, dito na po tayo, guys. Republic of the Philippines, Embassy of the Philippines, Riyadh, Saudi Arabia. So, welcome to, ayan, mayroon po dito. Welcome to the Philippine Embassy in Riyadh online appointment system. Before you begin, please take a moment to read the following. So, important. Please read the instruction carefully before using the online appointment system. Instruction may be downloaded here. So, ayan. If the dates you are choosing cannot be selected, they are either false. So, ibig sabihin po daw guys, kapag mag-check po kayo ng pizza na gusto ninyo po, yan po yung magiging appointment ninyo. And, so, kapag hindi nyo po ma-select or hindi, wala po siyang available na slot po. So, ibig sabihin po daw is, wala na siya, punong-puno na yung pizza na yan. Please check the system advisories below for further notice on available dates for appointment. The system relies on email messaging to inform you of updates depending on actual server load and network traffic. So, ayan. Confirmation email of the selected booking. Depending on your email provider and configuration settings, the system-generated email may be incorrectly tagged as spam and delivered to your junk spam folder.
Check your spam folder for emails if no message appears in your inbox after a considerable amount of time. So, mayroon po dito mga terms and condition. Huwag na lang po natin yung basahin kasi matagalan po tayo. So, kayo na lang po yung magbasa, guys. Please arrive at the embassy 15 minutes before your appointment. So, kailangan 15 minutes bago ang yung appointment schedule. So, andun ka na sa embassy. Warning, you can only use your appointment for the service that you sit on appointment for. You cannot use your appointment to apply for a service that you did not make an appointment for. The embassy reserves the right to deny service to those who violate this policy. So kung kailangan po kung ang appointment po na in-apply ninyo is for passport renewal or for new passport application or for lost passport or kung appointment niyo is for SSS or for OWA membership. So, yan po yung mga dapat natin. So, i-check po natin dito and then next. Halimbawa po, mayroon na po tayong online appointment nagkakuha. So, magpunta na po tayo guys sa online form for passport application guys. So, click search. And then after that, so mapupunta na tayo dito. So, click lang natin yung apply passport. And then, so, ayan na siya. Hintay-hintay lang tayo. So, meron po ditong selection type, guys. So, application type. Meron po dito, guys. So, i-check po natin yan kung new po tayo for new application. Check po natin kung new applicant tayo. So, kung renewal, kapag renewal, or lost, kung nawawala yung passport natin. So, halimbawa, dito tayo sa renewal. Or di kaya sa new application. So, i-check po natin yung next. And then, ayan na po. So, kailangan po tama yung ating information na ilalagay, guys. What? Oh, come on. Bakit napunta dito? Na mali siya. So, ayan po. Yung una po is apelyido. And then, pangalan. And then, yung middle name. I-print po natin yung ating name. Kasi kailangan capital letter siya lahat. Check natin. So, ayan po siya. At ito din is ating i-capital letter lahat. So, ayan siya. Una is apelyido, tapos pangalan, and then yung middle name natin. Apelyido ng mama natin. So, birth date. Mayroon naman ditong selection. So, ayan. Magsiselect po tayo. Halimbawa, yung birth date natin is October 20. Tapos year. Kakaloke. Nagkakalorky siya. Hey, saan ka na? Nineteen 87. Ay, matagal. Female. Siyempre, yung gender. Babae, female. Lalaki, male. So, civil status. Kung ano yung status ninyo, married kayo, meron po ditong selection. Annul, divorce, married, single, widow, widower. So, ayan, single po tayo. Single po tayo, guys. And, of course, country of birth. Philippines. Okay. Okay. What? Civil status single. There just couldn't be. Meron palang selection. So, hindi talaga tayo pwedeng makapag-type, guys, kapag mayroong mga selection. So, kailangan mo talaga siyang mag-scroll, scroll, scroll, scroll. Hanggang sa mahanap mo ang iyong minamahal na bayan, bansang sinilangan. Nakaka. Matagalan talaga tayo, guys, sa paghahanap ng ating bansang perlas ng silanganan. Where are you, my native land, the country, ayan, Philippines. So, ayan na siya.
country of birth, Philippines. So, dito na naman tayo sa province. Mahihirapan na naman tayo. Ayan. So, select. Ayan, city of birth. Ayan. So, dito tayo. So, kailangan, andyan po yan. How did you acquire speech? So, by birth, mayroon dito mga selection guys. By election, by legislation, by marriage, by naturalization, or by reacquisition. So, syempre, by birth po tayo. Did you ever lose your paid citizenship? So, kung wala naman kayong guys, so no. Are you currently a citizen of another country? So, kung nagiging citizen kayo sa ibang bansa, guys, check yes. And kung wala naman din is check no. Have you ever served in any foreign country? So, ang ibig po sabihin dito guys, kung nagiging, so kung hindi kayo nagsaserve sa ibang bansa, so check no. Kung kayo naman ay nagsaserve sa ibang bansa guys, sa foreign country, so check yes. So, after that guys is next. So, ito po siya. Bakit nawala? Oh. Dito po tayo sa father. So, ilagay ang apelyido ng iyong papa. So, ang papa ko ay si Mr. Casas at ang pangalan niya ay si medyo matagal-tagalan talaga tayo guys pag mag-apply. So, mayroon na namang selection guys. So, dito mahihirapan. Matagalan talaga tayo guys. Maghahanap, mag-scroll. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal. Ang puso ko at buhay man sa iyo ay nawala na. Where is it? Nawala. Perlas ng silanganan. So, kadugay ba? Oh my Philippines, I love Philippines. Dito na naman tayo sa mother. So, mother, guys, ito po guys reminders po guys. Ito pong information sa mother guys is kailangan po yung sa single pa po, sa dalaga pa po yung mama ninyo. Apelyido ng mama ninyo noong dalaga pa yung mama ninyo. So, ang apelyido ng mama ko is Campos. And then, correct spelling ng mother ninyo, mother ko. So, guys, ito po isample lang po tong sa akin, guys, ha? So, ayan. So, ayan, Milyan. Ayan. So, ito po. So, uulitin ko. Yung sa mother and sa mother po natin, guys, is yung maiden short name. Ayan. Apelyido ng mama natin noong dalaga pa yung single pa yung mama natin. So, ayan siya, Campos. So, ayan. Citizenship, mag-select na naman tayo. Hahanapin na naman natin ang ating Pilipinas na bansang minamahal. Ayan, where are you man? Don't cry for me, Argentina. Oh, come on. I love Philippines. Okay. And then after that, guys, click next na naman. So, house building name. Kung mayroon pong gusali, example gusali. So, kung mayroon po kayong building name na yung tinitirahan, so ilagay po. Kung is street, ayan, pakilagay po. And then barrio, kung nasa barrio kayo, is-check po. And city or province. So, ayan po siya. City or province, mayroon na namang selection. So, Ginoo, Kalangan, gayon guys. So, it will take time guys sa pag-apply. So, halimbawa, nasa Nasipit, Agusan del Norte, whatsoever. Saan na naman ba tayo? Where is the Carmen? Carmen, Agusan del Norte. So, halimbawa, yan po yung ating hindi ko alam. Zip code. So, kailangan po yung lagyan ng zip code, country, Philippines. So, after that, next. So, ayun guys, hindi ko na lang po itutuloy guys. Kasi, mayroon na pong so, ayan po guys. Ito po yung ginawa natin guys is just only a sample guys. And, ayan, thank you so much for watching guys. And please po, don't forget to subscribe and like my video guys. So, kayo na po yung mag-continue po na mag-apply guys. Example lang po itong sa akin. So, thank you so much po. May God bless us all. Thank you.